Ayan, on the way na kami sa bahay ni sister-in-law. Dito ba tayo dadaan? Parang ilang minutes pa, Tita Jean? Siguro mga 15 minutes pa. 15 minutes pa. So, ilang minutes tayo mula dun sa restaurant? 30. So, bali 30 minutes lahat. Okay. So, dito kami, super layo kami mula sa amin. Ilang minutes ba mula sa amin hanggang sa inyo or from your place to... From my place to your place is an hour. 1 hour drive, mga dear. So, nandito na kami. Anong oras na ba? Is it... 6:07. Ayun na, nag-change ba ang oras? Change mo yan? Bagong oras na yan, di ba? Bago na yata. So, 6 o'clock na ng gabi? Yeah, Mula nung 4 Remember o'clock? in the restaurant where it's already 5 something. So, yes. So, dito na. Mga 2 oras Pagkas din. pa tayo. Nagpagas pa siya. So, yan. Medyo malayo-layo. Suburb ito, mga dear. Dito sa, ano ba ito? West? Suburb? I don't know if it's west. I know Northwest. I know it's Mayroon palang Target doon, Tita Jean, no? Ano ba nandun dito? Target, tsaka may Market, Home Goods, Home Depot. So, ang dami rin pala parang mini shopping mall. Ayan. See. Very, quiet neighborhood, di ba? Yan, parang ano yung tawag dyan? Parang... This one is, they're gonna make it, houses. Houses? Oh, wow. Kasi ang laki, Parang ang Yeah, laki-laki. they're building. See, there's a model house there. Ganyan ang itsura pag parang may tao na, wala lang. Wala pa. Model house Na yun. model ng house. I see. Tingnan natin, tingnan nyo. Yan, model house. Sinang dyan, itatayo daw yung mga bahay. My gosh. Ay, magkano kayang ganyang house dito? Oh my goodness. Gusto ko lang dito siguro pag nandito yung bahay. Ay, yung dito yung work ko. Papayag ako matira dito. Oh my goodness, you will love it here. It's quiet compared in Chicago. Yung... Nako, umulan na naman. Di ba huminto tayo? Huminto yung ulan. Pag-pick up mo kanina sa akin, ang lakas ng ulan. Ngayon huminto, tapos ngayon ulan ulit. Tingnan mo mga bahay dito, ang cute-cute. Yung mga townhouses. Ito mga townhouses. Townhouse to, Tita Jean? Dito kayo, banda. Wow, Falcon Boulevard. Ay, dito ang bahay nyo, banda. Wow, this very nice. Ay, first time ko na makapunta kasi sa bagong bahay niya, mga dear. So, ito na. This is it. This is it. So, ito nga, parang siya, village, Community. Duplex. Community duplex. Townhouse. Kadami ba nun? So marami pa kaming likuan pala. Maraming liko-likuan. Ikot. Iba yun doon. Iba pa yung sayo. Anong area? Daanan lang yun. Sa Park Trail. They're all community. I see, gotcha. Ayun, dito. Ayan. Kung ganyan. So, look at these houses. Ayan, dito na tayo? Wow, so we're here. Dito tayo sa ating munting tahanan. So, itong bahay niya. So, saan yung sayo? Ito. Itong may, wow, kasosyal ba? Oy. Ayun si Michael. So, paano ka magkasya? No, iniiwan ko lang dito. Hindi ko Pero two car garage din yan two car garage. Wow, very nice. Okay, so nandito na tayo. Joy, I have